Hi guys! Ako ulit si Lori. Ang ituturo ko ngayon sa inyo kung paano ilalagay yung currency dito. So, i-convert niya kung halimbawa, ang default currency ko kasi ay dollars. So, makikita nyo dito na dollars yung default ko. So, yan. Mga dollars yan. Yun sa product ko. Nakita mo dollars. Okay? So, ngayon, ilalagay natin yung default, yung currency converter dito. Okay? So, first step ay punta tayo dito sa Shopify website ko. So, ako yan. Ito yung pangalan ng website ko. So, from settings, punta tayo dito sa general. So, i-check natin ngayon ang default currency ng aking website. Okay, so as makita nyo dito, yung default currency niya ay USD dollar. US dollar. Okay. So, i-check natin dito sa change formatting. So, na-edit ko na ito. So, yan, span plus money para mag-convert po siya. Kung ito lang ilalagay mo, dollar amount, USD, hindi yun po magko-convert. Okay. So, back tayo dito punta tayo dito sa my apps. Ito yung second step niya, apps. And then, as makita nyo dito sa aking na-install na apps, ay wala pa siya from here. So, wala pa yung best currency converter ang hahanapin natin dito. So, visit natin the Shopify Apps Store. Okay, so, i-check natin ang best currency converter. Alright, yan. As makita nyo dito, from 1 to 24 of 459 results. So, marami po. So, may mga free plan available. So, ito yung best currency converter. Dito, marami kang makikita pero may 10 days trial lang siya. Magbabayad ka na. So, 30 days trials of free. Tapos, after that, magbabayad ka na. Okay, and then, so we need to click this best currency converter. So, makita nyo ang review is 6,902 reviews at 4.8 po siya. So, medyo mataas. Okay, so kung gusto nyong i-play ito, sinasabi niya kung paano nyo gagawin. So, i-add natin nasa ating store. Okay, so from Peso PH Shop, plus best currency converter, install app. Okay, so na-install na natin siya. Okay, so so mag-select tayo ngayon ng membership plan. So may free at saka elite. Okay? So, ang free ay free for life. Pero, ang number of currencies nyo is up to 5. 1 to 5 lang siya. So, ang elite naman is 9.95 per month. Free for 30 days siya. Pero, 168 po yung currency na nako-convert niya. Okay? So, i-choose natin ngayon itong free. Okay, so before that, we need to click this terms and condition niya, and then click choose this plan free.
Okay. Ang sabi dito, first, you need to edit your money format. Click here to see how. So, i-check natin, and hindi ko alam kung bakit ganito siya. May arrow siya. Dahil siguro sa na-edit ko na. So, dahil naka-cross na to. Okay. So, i-check natin dito. Okay. So, ito yung four big countries. So, US, UK, Canada, and Australia, plus Philippines. So, ito yung Philippine peso. So, may USD tayo, GPB, or ito sa pounds, CAD, USD, and then PHP. Okay, so, i-click natin to, save. Alright, so, dito sa testing the app, so, ang sabi dito, after you've set up your currency converter, please check that the prices convert properly on the following pages. Check the product prices from a collection page, okay? So, check the prices from a product page, add a product to the cart, and check the prices from the cart page. Okay? So, kung may issue daw kayo, so i-contact nyo lang sila. Okay. So, i-save natin ulit. And then, i-check natin sa store kung nagko-convert na siya. Okay. Save successfully. Okay. Kung back tayo dito. So, i-check natin itong kung nandito na yung currency converter. Okay. Nandito na siya. So, meron tayong US, pounds, Canadian dollar, Australian dollar, peso. Okay. So, i-try natin ngayon kung mag-convert siya in. So, dito, ipapakita ko sa inyo yung product. Ayan. Mas makita nyo dito ay USD, dollar. Okay. Dollar po siya. I-click natin ito. Ito yung product na sinasabi niya. Okay. So, USD pa rin. Ngayon, i-check natin dito sa ating collection. So, ito ang ating collection. Okay. Mag-click tayo dito sa may accessories. Okay. So, dollar pa rin siya. So, okay siya. And then, back tayo sa homepage. At i-try natin i-convert in peso. So, dito, kung magko-convert na siya. Okay. Shop now. Punta tayo sa mga products. I-check natin ito. Yan. Nag-convert po siya. So, masisave mo ang 300.09. So, i-compare mo sa mga products. So, nagko-convert po siya. Okay. So, as makita nyo dito, peso. Okay. So, back tayo sa homepage. Tapos, punta tayo sa my collection. Alright. So, from the collection, so, makita nyo dito sa feature product, so, peso po siya. Okay? So, peso. And then, i-check natin sa cart. Okay. So, nag-work po siya. Okay? So, sa free account, nag-work po siya. Okay? Okay, so dito na po sa my right ko ilalagay yan. Kasi i-check na from mobile po, i-check natin from mobile kung anong itsura niyan, kung may masagasahan ba o wala. So, from admin, i-check natin dito. Customize natin.
I-check natin from here kung nag-a-appear yung converter niya. So, okay po yung line niya. So, hindi po. Ito kasi ang importante logo natin. Dapat hindi po natatakpan ito. Okay, so ito po sa mobile po. Tapos ito yung sa laptop. Ayan po yung screen. Okay, so nag-work po ang ating best currency converter. Okay. So from apps. So dito mo po makikita 'yon. Okay. Maraming salamat po at kung bago po kayo dito sa website ko, please hit lang po yung subscribe at saka bell para ma-notify po kayo kung may bago po akong ina-upload. Okay, keep safe po. God bless everyone.